Guys, good afternoon. So on the way kami sa Sitio Yabo. So dapat kagabi mag-overnight kami, kaso biglang bumuhos ng malakas na ulan. Kaya ngayong kaming hapon natuloy. Kasama namin si Bunso, si Richard, si Jay, at syempre yung family natin. Alright, so hanap kaming resort sa Sitio Yabo, and then mag-enjoy tayo sa Lunes na to. Alright, magandang hapon sa inyo lahat. Alright guys, so before tayo pumunta sa Sitio Yabo, syempre magmamarket muna tayo ng lulutuin natin pansit. So kasama natin si Richard, yun o, si Bunso, at syempre dito si Jay, tapos si Kuya Carlito. So dito kami namimili sa Stephanie, sa Rizal. Hindi kami 3/4 sa pansit, tapos yung bangot ng pansit na lulutuin namin. So maghanap kami resort doon sa Sitio Yabo. So hinihintay namin si Gilbert, kaya yung kasama namin dapat kagabi. Ngayon nag-schedule kami na ngayon kayo mag-swimming. So bili muna kami dito. Alright? My that told me don't sit here waiting for a sign. So I'm thinking maybe this time I put it all on the line. But I heard from others that you chase out love was on the run. That's not a problem, 'cause I proved to you that I'm the one. Cause I love you more than words can say. Yeah, baby, need you everywhere. There is nothing I can do. Dito pala yung sinasabi ni Gilbert, oh. Napakaganda ng lugar. Ayun, oh. Grabe. So dito dapat kami kagabi, dito dapat kami maglalagay ng tent. Ang problema, maulan. So ito pa yung sinasabi niya. Ang laki ng lugar, oh. Dad! Oh. Wow! Ganda dito. Kaya pala sinasabi ni Gilbert, ang ganda dito mag-overnight. Kaya naman pala, kaya dyan ka sa gitna, oh. So malapit na tayo. Ang presko dito, puros puno, oh. So may naglalangoy, oh. Kahit eleksyon, meron pa nakapark na sasakyan dito. Sige lang. Grabe, ang ganda, oh. Hello po. Dito pala yung sa Yabo River Camp Garden. So medyo malayo pa yan, ma'am? Ito na. Ayun na ba yung babang yan? Tapos dito saan tayo magpipisto kagabi? Yan. Doon, dalawa yan. Ang ganda. Sige, iwan na yun. Gaan lang tayo, lalap. So check natin yung
paliguan dito. Ay, yun na pala oh. Yes oh. So pwede na tayo dyan. So pakita ko sa inyo mamaya. Maglalagbok lang tayo para at least in case may pagbabasyan sila or may susundan silang mga pangalan. Alright, so taas ako bayad ng entrance fee. Say you love me, say it like you mean it. 'Cause lately I've been wondering if we should be together. Tell me how you feel, it's now or never, now or never. But you're yelling at me for something I didn't even do, making it so hard for me. And I think I need a vacation, 'cause all we ever do now is complaining. And I've been getting tired of it lately. Oh, feels like we're battling. Maybe it's better if we're on our own. Alright, so nandito na kami sa Sitio Yabo. So kung makikita nyo, napakasarap ng tubig dito. Napakalamig, tapos yung panahon niya talagang hindi pasok yung init. Meron naman konti pero mas marami yung hindi na naaabutan ng o naisiniaga ng araw. So kung makikita nyo itong mga kasamahan ko. Ayun no. So ngayon, gawin namin, magluluto muna kami pansit para sa merienda. So kasama ko pa rin pala si Boss Gilbert. Ayun no, kasama natin yan sa Iriga. Mag-vlog natin sa Iriga. So ngayon, set up namin, luto kami ng pansit para sa merienda. Tapos i-enjoy namin ng hapon na to hanggang mamaya alas 5 o kung anong oras kami abutin dito. Alright, so ayun, let's go. Take it back to when it was you and me in the sheets. I don't wanna go, I don't wanna go. But you're yelling at me for something I didn't even do, making it so hard for me. And I think I need a vacation, 'cause all we ever do now is complaining. And I've been getting tired of it lately. Oh, feels like we're back. Alright, so tapos na tayo dito manatili sa Yabo River Camp Garden. So babalik tayo sa Saturday. So bago katapusin ng vlog na to, nais ko muna sa inyo ipakilala ang owner. Alright. So ano pa pangalan mo, ma'am? Ay, edit po. Ma'am Edith, tapos si Sir? Jimboy. Sir Jimboy, sila pang owner ng resort dito na matatagpuan, Sitio Yabo. Dito lang sa Barangay Carolina, Naga City. So kung makikita nyo, napakaganda ng lugar dito, napakalawak. So pwede kayo dito mag-camping, magdala na kayong tent. Tapos sarap dito mag-grill ng mga isda. So by Saturday, babalik kami dito. Nandun yung ilog sa parting kaliwa. So in case na magpapabook kayo, kailangan pa pumunta dito na, ma'am? Hindi, market na lang po sa page. Itong may page sila, check nyo lang sa Facebook page sila, ang Yabo River Camp Garden. So kung hindi naman sila makapag-reply ng mabilisan, pagpasensya nyo na kasi walang signal dito. So actually tatanong nga sila kung paano ayos yung page sila. So ayun, mobile number meron din po kayo na, ma'am. Ayan, so ilalabas ko na lang sa vlog na to. So, kumbaga, papadaan ko na lang dito yung contact number tapos Facebook page sila. So nag-enjoy kami dito kasi unang-una, napakalamig ng tubig. Kaya pasalamat kami kay Boss Gilbert kasi dahil sa kanya, nalaman namin ang resort na to. Actually, dalawang resort na na-vlog ko dito sa lugar na to. So ito yung pinakadulo yata to, boss. I think, parang Pinakadulo ng Carolina. So, ayun, in case na bibili naman kayo pagkain, soft drinks, candy, inumin, ayan, dito. Alright, so, kung pupunta kayo dito, magdala kayong pagkain, tapos para kompleto na. And then, kung may tent kayo, napakaganda dito. Ito yung very recommendable na place dito sa Sitio Yabo kasi napakalawak. Alright, so, uwi na kami. Haber na. Haber. Tinuro pa. Babay na. Okay na lang, Bon. Ayan, so uwi na kami. Balik na kami by Saturday, ma'am. See you Saturday, ma'am. Salamat po. Thank you po.